Hello mga kajukans. Ay mga kasilip pala. Hoy! Ayaw oh. Titik. If you wanna ride, then it's DJ not DJ Low. If you wanna ride, na ko ya mag-video ng alde. Lahat ko rin kaya. 6. Malapit na pala yung kaya ng alam. Birthday nun eh. Nanangasyan mo sa kingan niya. Okay, ya. Hindi mo niya magtambay ganyan, no? Oh? Yep. Woo! Tano?
kahoy na yun. Yun. Stupid pa yung mukha niyan. Gago. What? Layout na tayo mga kasilip. Gabi na. Pangurin nyo na yung araw. Yelbe. Ah. Kakalo. You said never let me go. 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 You said never let me go.
Kumana na yung engineer. Kumana na yung engineer. Samantalang i-apentay ng harvest na ng guy. Siguro ang kopang kaya. Summer mo ay pasok parang mga nakikita story. Art sparkling. Kapangita rin din ito nung natarami kang karera eh. Hugo? Dahil Biyernes? Ganda. Video yan. Video yan. Tao ngayon ni Gary. Tao ngayon. Geras ka sa obyo. Nalalinig ko kaya sa partner. Linwal kami kaya ning $3.30.